aking assistant. O, diba? Enjoy na enjoy siya sa ginagawa niya. Hi guys! Welcome to JT's Kitchenette. So for today's vlog, I'm going to show you how I prepare this batter and how we are going to bake this New Year's cake or Neujahrskuchen or simply crepes. This is a kind of tradition in the northern part of Germany, and me and my friends are doing this once a year in the month of December. So enjoy watching! And these are our ingredients: 2 sachets of vanilla sugar, 2 packs of vanilla pudding powder, 500 grams of butter, 1 kilogram of sifted flour, 4 whole eggs, 500 gram brown candy sugar, and 1 liter of water. So first we have to dissolve our candy sugar to lukewarm water. There you go. We will pour this brown candy sugar to a lukewarm water. And just mix it. Then you can leave this for a while, but you have to go back to mix it from time to time until it totally dissolves, and then set this aside. So the first step na gagawin natin is i-cream muna natin yung butter using our mixer. Yan. There are a lot of variation sa paggawa ng New Year's cake or Neujahrskuchen, but this recipe is my own version. Kailangan yung butter is softened butter siya, sa room temperature lang. Ayan. Natin yung 4 eggs. So we add the eggs gradually. And una nakita nyo isa lang, and then pangalawa. And the last one is pinagsabay ko na yung the last 2 eggs. At this point, creamy na yung ating butter, vanilla sugar, and eggs. So, isunod naman natin itong ating flour with vanilla pudding powder. So, i-mix lang natin siya. Gradual natin siyang i-add sa ating butter. And then, we will mix it again. And lalagyan din natin yung ating candis. This is na ano na siya, hindi na siya warm, kundi cold na siya. Unti-unti.
So there you are. We will just repeat the process. First, we add flour, and then we add the liquid, and then mix again, and then repeat the process again. Pero gradual lang yung pag-add hanggang maubos lahat yung ating ingredients. Alright? So this is our finished product. So na-transfer na natin siya sa isang malinis na container, and then look at the consistency. Hindi siya dapat malapot na masyado at hindi rin malabnaw. So we will rest this for at least 2 hours or 4 hours. Yung iba piniprepare na nila the day before. So, overnight nilang inire-rest. But for me, 5 hours is enough. Prepare ko siya. Natapos ako ng 7 o'clock in the morning. And then, ibibake namin ito ng mga 1 p.m. Alright? So, see you later guys pagka binibake na namin itong masarap na New Year's cake or Neujahrskuchen. See you later! So, ayan guys, malapit na natin siyang i-bake. Nakapag-rest na ito ng 5 hours. So, i-check natin yung consistency niya. Dapat hindi masyadong malapot, hindi masyadong malabnaw. So, ito medyo super lapot siya. So, dadagdagan pa natin siya ng water. So, gradual lang yung pag-add hanggang sa ma-reach natin yung tamang consistency niya. And this is the kitchen appliance that we're going to use, Cloer. So, ginagamit lang ito once a year. So, every year, pagkatapos gamitin ay tinatago ulit. So, gagamitin natin to sa pag-form ng cone. And ito yung namana ko pa sa father-in-law ko. Ginawa niya ito, self-made for me. Parang DIY na ano siya, stick. Mamaya makikita niyo kung paano yung paggamit. And ito yung ating gagamiting appliance. That's it. Baligtad pa. Ayan. Guys. So, ito na guys yung ating appliance. Meron siyang form. Okay, na related siya sa, I don't know, related yata sa New Year's. Something like that. Actually, itong tradition na ito is dito lang sa part ng northern part of Germany. Yung iba, hindi nila alam tong tradition na ito. Ibang part of Germany, hindi nila alam tong tradition na ito. We are preheating our appliance. So, makikita natin dito na meron siyang numbers 1, 2, 3, 4 to 5. So, mamimili ka kung gaano ka brown yung yung cone mo. Kagandahan lang sa machine na ito is, or appliance is, ayan, tumutunog siya. So, it means to say, ready na siyang gamitin. So, ayan, guys. I-brush ko lang ng konti. So, ito na yung butter natin. Itatry natin kung okay na. Parang, masyado pa siyang makapal. So, before mo siyang i-bake, kailangan mo talaga siyang i-check muna. Okay? I-try natin kung pwede na ito. Okay? Konti lang. First, natin to? First try.
Hindi mo siya kailangan punuin. Tapos, antayin ulit natin na tumunog. Oops. First try. Let's check kung okay na yung consistency ng ating dough, ng ating batter. Parang masyado pang malapot. Siguro dadagdagan ko pa ng water mamaya. So, yeah. Okay, so hindi siya masyadong brown. Kailangan siguro dagdagan ko pa siya. So, actually, ganyan yung mangyayari sa kanya. Okay, ganyan, magiging apa. Pero, masyado pa siyang, dapat 2.5. Yan. Pagka first talaga, hindi pa talaga perfect. I think masyado pang malapot yung ating batter. So, dagdagan natin ng konting tubig. Dapat may kasama ako today, pero wala pa siya. Kaya, inumpisahan ko na. Kasi, dumidilim na naman. Baka hindi ko matapos itong gagawin ko. Ayan. Medyo okay na to. Maputla pa rin. So, pagka ganyan, dadagdagan pa rin natin yung temperature niya para medyo brown. So, maputla pa rin siya. Okay? Siguro, makakapag-try tayo ng 5 nito. So, ina-number 3 natin. And let's wait. So, okay. Try natin ulit. Okay, I think this is already okay. So, kailangan manipis lang. Konti lang ilagay natin. Guys. Tapos meron siyang design. Hindi na masyadong kita sa camera. Okay, and then pwede siyang maging cone. Actually, cone to eh. So, pwede mo siyang... Ayan, may kumakatok na, nandito na yung kaibigan ko. Wait lang, guys. So, alam kung saan doon. So, alika rito. Mag-say hello ka muna sa aking camera. Ayan mo na lang ng vegetable. Oh, bibili ako mamaya. Halika. Ba't tinanggal mo yung sapatos mo? Oh, say hello. Ay! Ano ba yan? Iba-vlog ko kasi live. Hindi siya live. Ito na yung ito na yung assistant ko. Hi! You're still learning here. Oh, diba? First time niyang gumawa. So, i-video natin kung paano siya gumawa. Kung perfect na ba. Meron din siyang YouTube channel pero hindi siya active. I'm not active. Wala Diba? akong time sa YouTube. Oo nga eh. Sige, antayin natin habang pag tumunog. Oh, di ba may ring light pa ako, bongga. Meron din ako pero naiwan sa Pilipinas. Di ba yun yung pinabili natin kay Sherin? May gumagamit ba doon? Ewan ko kung ginagamit. Ayan, sige, tingnan natin. Uy! Eh, dumidikit talaga siya sa taas. Ewan ko kung bakit. Hello? Baba. Ayan. O, diba? Kasi kaya ko yung init. Ako hindi ko kaya ang init, kaya nag-i-stick Kaya. ako. Oo, diba? Ang ganda. Kasing ganda mo. Pero, kailangan ko na pag ganun. Oo. Ayan na yung aming finished product. Ayan. Diba? Ang ganda. Nakabalot na yung ating kaibigan, yung nagluto ng aking New Year's cake. Yung nagluto ng kanyang dadalahin. Ayan, pauwi na siya. Thank you for the Neujahrskuchen. Thank you. Madilim na. Kanina ang liwanag Thank you. ko. Ayan. Ikaw kayang gumawa dyan. Thank you so much. Tapos ito naman yung ginawa niyang Oh, nakabalot na rin. Oh, ang cute. Oh, diba? Nakagawa kami.